Welcome back po sa aking channel. Today po ay meron po tayong 2006 Honda Civic. So ang problema po nito ay ayaw pong umandar. Either meron pong problema sa ignition or fuel system. Pero i-check po natin yan kung ano pong problema. So itatry po natin paandarin ang sasakyan. So, the engine won't start. So, kanina po na-check ko na po ang ignition system at okay po at saka po ang fuel system. So, ipapakita ko sa inyo kung nasaan po ang fuel pump relay. Ito po ang fuel pump relay. Nandito po sa ilalim ng steering. Ito po ang kulay blue. Yan po ang fuel pump relay. So, i-check po natin yan. Tatanggalin ko po yung relay. Tapos, lalagay po tayo ng jumper na wire. Para pong ide-directa na po natin yung supply. Kung makikita nyo parang dalawang bronze na terminal, yan po, dyan nyo po i-jump yung wiring para madirekta po yung supply ng fuel pump. At pagkatapos po, papaanda rin po natin after natin mailagay yung jumper. So, gagamit lang po tayo ng wire harness, yan, yung dalawang may na-splice na po natin. Tapos ilalagay po natin doon sa may slot kung saan po yung may nakita nyong bronze terminal. Ide-directa po natin yan. So ako po kasi alam ko na po yan kasi auto electrician din po ako, kaya alam ko na po kung ano po yung terminal na paglalagyan. So bali dyan po, ayan. Tapos po itatry natin i-start ang sasakyan. Titingnan natin kung aandar po yan. So bali kanina kasi nag-diagnose na ako, kaya alam ko po na mayroon po mga power supply po yan. So bali minadali ko na lang po para ipakita sa inyo kung nasan po yung location ng fuel pump relay. So i-start na po natin, titingnan po natin kung aandar. So ibig sabihin po sira po ang fuel pump relay kasi po umandar po ang sasakyan natin. So ngayon pagpapalit po tayo ng fuel pump relay. So bali mag-o-order po tayo niyan. So I recommend na original po kung gagamitin nyo. Kung meron kayo makitang replacement na relay, wala pong problema, basta pareho lang po sila ng terminal. So ito po yung original na relay na binili ko at ikakabit po natin yan dun po sa slot kung saan po nakalagay yung dating fuel pump relay. So ikakabit po natin yan dito. So sa pag-check po niyan, siyempre mabusisi kasi electrical po ito eh. So sa akin po, may experience po ako sa pag-check ng electrical. So bali po, ayan, umandar na po ang makina. So confirm na ang problema po ay fuel pump relay. So hanggang dito na lang po ang nagtatapos. Ako po si Boy Jimenez ng Drive Shop Automotive. At maraming salamat po. Kung di pa kayo nakasubscribe sa akin channel, please subscribe and like po na aking mga video. Maraming salamat po.